Okay ulit. Good morning, guys. So, guidelines for evaluating integrals involving powers of sine and cosine. So, mostly, depende sa mga given na problem, minsan magkasama yung sine, cosine talaga. Kasi, mas madaling mag-integrate pag ganon. Tsaka, syempre, di ba? Technically, it worked both ways naman. Derivative ng sine, di ba? Kung makikita nyo dito, derivative ng sine, cosine din. And derivative ng integral ng sine is cosine. And integral ng cosine is sine naman. So, vice versa. So, ayun. Yun yung gustong explain dito. Tsaka nung pangalawa, yung powers of secant and tangent. Okay? So, ayan. Dito tayo. Guidelines for evaluating integrals involving sine and cosine. So, tatlong ano siya. Unang pwedeng nyo ma-encounter is when the power of the sine, so yung exponent daw ng sine natin is odd siya, or 1, 3, 5, 7, 9, 13, 15, 17, 19, 21, 23, and so on. Save one sine factor and convert the remaining factors to cosine. So, ang mangyayari guys, magma-minus ka ng isa, okay? Magma-minus ka ng isang sine doon sa may odd na exponent. Paano 'yon? Para ito example natin. Okay, example. New share. So, example tayo. Okay, so example number 1. Sabi dyan, di ba? When the power of sine is odd and positive, so find the integral of, kunwari, sine raised to 5x multiplied by cosine, ano to? Cosine 2x. Sabi mo, cosine x lang din. Ayan. Ay, hindi pwede. Cosine squared x. Para ganyan. Diba? dx. Ayan. Ayan pala. So, ganyan. Kuwari ganyan yung given problem natin. Okay? So, sabi dito, ang gagawin nyo is magbabawas kayo ng isa dito. Or sabi nga, save one sine factor. Or mag-minus 1 kayo dito. So, pag nag-minus 1 kayo, guys, ang mangyayari sa problem natin is magiging, so 5 minus 1, 4. So yung ito, magiging raised to 4 na lang siya. Say, sine raised to 4x. And then sine x cosine squared x dx. Okay, so ganyan na yung working equation natin. So ang purpose nitong sine x natin, so gayon, ang purpose nitong sine x natin, para once na So, ang purpose ng sin x, para once na mag-let u ka, u is equals to cosine squared x, mostly ganyan yan, cosine squared x, may matitira ka. Okay, meron ang cosine x siya actually pala. Cosine x. Once na mag-let u is equals to cosine x ka, magkakaroon ka ngayon ng natin. Okay, so yun yung in-explain dyan. Okay? So, ganyan. So, mangyayari, so next step natin, so first step is nag-minus ka. Okay, first step. So, second step, guys, is i-convert natin itong sine factor, itong may malaking exponent into, tawag doon, yung Pythagorean ratio, yung Pythagorean identity niya. So, paano yon? Technically, hindi siya as is. So, magsa-sine squared x ka muna. Tapos, ganyan. Okay? So, tama. Technically, as yan. Hindi yan, ito, i-distribute mo yan dito, Hindi mo i-distribute dito yan. Okay? Magkaiba yon. Okay, guys. Tama. Check na natin. Wait lang, para sure ako. Baka kasi maling tinuturo ko. Sine 90. Sine 60. Hindi. Sine 75. Wait lang, guys. Technically, guys, itong sine x natin, isa siyang function. Okay? Isang function yan. Hindi siya pwedeng i-consider as dalawang function or dalawang term. Magkaiba yan sa magkaiba yan sa 6x squared. Okay? Kasi pag 6x squared, technically, 2 terms yan. Yung 6, dalawang factor yan. 6 tsaka x squared. Kaya ang nangyari, dinidistribute yung exponent. Pero dito, sa sine squared x, parenthesis squared, hindi siya ganun. Okay? So, ang mangyari, as one factor siya, so, didistribute mo lang siya dun sa squared nung sine natin para maging sine 4 raised to x siya. Okay? So, ayun yun, So, balik tayo dito. So, from here, so magiging
sine squared x, cosine squared x, sine x dx. Okay. So, ayan. Sa third step natin is paano yung tinatawag na convert? Convert remaining factors to cosine. So, technically, para ma-convert natin to into cosine, kailangan natin siyang, para maging cosine siya, gagamitin natin yung Pythagorean identity na tinuro ko sa inyo last week. So, third is equals to, ayan. So, magiging ano siya? 1 minus cosine squared x squared cosine squared x sine x dx. Okay? So, ayun. So, technically, ang mangyayari dyan is, paano na to? So, actually, kailangan yung kailangan i-expand. Kasi, paano ba? Kasi kailangan mag-let, tayo eh. Kailangan ma-achieve natin, sa ganitong problem, kailangan natin ma-achieve yung let u is equals to cosine x. Okay? Kailangan ganyan yung ma-achieve natin. So, technically, kailangan natin to. Tawag doon, i-even out. Hindi, i-even out. Tawag doon, sorry na may mental block. Kailangan natin siyang matanggal yung parenthesis as a one factor siya or one term. Ganun. So, fourth step, i-expand to. Technically, case-to-case basis naman siya. Pero kailangan kasi, case-to-case basis siya in a sense, kunwari, wala nang squared dyan. Di ba? Kung wala nang squared dyan, kunwari lang naman, wala nang squared. Pwede natin i-distribute ito. So, once naman, kunwari, dun tayo sa walang squared. Okay, pakita ko yung walang squared muna bago tayo mag-proceed dun sa may squared or dun sa may exponent. So, kunwari, ganyan siya. Okay? So, magiging, kung wala, so magiging cosine squared x minus cosine raised to 4x sine x siya. Okay? dx. Okay, so next, from here, pwede na tayong mag-let u as cosine x. Kasi once na mag-let u tayo as cosine x, du natin is sine x dx. Okay? So, as is na yon, di ba? So, from here, fourth step, fifth step na tayo, guys. So ayun na, di ba? Cosine x. So, magiging fifth step. The integral of u squared, di ba? U squared minus u raised to 4 du. So, from here, pwede na tayo mag-power rule. So, next step natin is power rule na. Okay? So, magiging u cubed over 3 minus u raised to 5 over 5 plus c. And then, final answer natin is, lagay na natin. So, magiging cosine cube x over 3 minus cosine 5x, cosine raised to 5x, 5 over 5 plus c. So, ayun siya. Okay? So, yung purpose itong guidelines na pinapakita ko kanina, guys, yung purpose nito is kailangan natin dito sa number 1, kailangan natin is magkaroon tayo ng let u is equals to cosine x. Yun yung sa natin, una. Dito naman, let u is equals to sine x naman. Okay? So, yun. Yun yung tinuturo ngayon sa guidelines na to. While this one is direct na yan. Okay? So, dito iba naman yung gagawin dyan. Okay? So, ayan. Okay, so technically, ayan, yung number 3, iikot lang yan sa number 2. Okay? So, wait. Pakita natin ngayon yung number 1. Pakita natin yung unang example na, so, ayan, yan yung answer pag hindi siya nakaganyan. So, what if naman? What if kung may exponent naman siya? So, pakita natin. Okay, clear natin to. Ayan. Clear din natin yan. Ay. So, balik tayo dito. So, number 1, integral of sine raised to 5x cosine squared x dx. Okay, so, ayan. Di ba? So, magiging ano siya, di ba? Sine raised to 4x tapos sine x cosine squared x dx. Okay, so next, magiging sine squared x parenthesis squared cosine squared x sine x dx. Okay? So, next, magiging, ano siya? Magiging 1 minus cosine squared x squared cosine squared x sine x dx. Okay?
So, okay, ayos lang natin to. Ayan. So, dito, once na i-expand natin siya, dahil na ma-expand yan, 1 minus 2 cosine squared x plus cosine raised to 4 x, di ba? Multiplied by cosine. So, ito lang yung nadagdag na step. Okay, yan lang yung nadagdag na step dun sa ginawa natin kanina. So, from that step, so, balik tayo sa fifth step natin. So, ganyan. I-distribute lang natin. Okay? So, magiging ano siya? Magiging cosine squared x minus 2 cosine raised to 4x plus cosine 6 raised to x. Cosine raised to 6x sine x dx. So, ayan na yung working equation natin ngayon. So, once ayan na yung working equation natin, magiging magle-let u na tayo. Let u is equals to cosine x. So, du mo is sin x dx, di ba? So, ayan siya. Okay, so, ayan na. So, magiging u squared minus 2u raised to 4 plus u raised to 6 du. Di ba? So, ayan na siya. The integral. Okay, so, final answer. So, from that, so, power rule ulit tayo. I hope andyan pa kayo. Kaya nyo pa. Hindi pa kayo natitenga. So, magiging u cube over 3 minus 2 e raised to 5 over 5 plus u raised to 7 over 7 plus c. And final answer is, ayun na nga, magiging cosine cube x over 3 minus 2 cosine raised to 5x over 5 and then plus cosine raised to 7 over cosine raised to 7x over 7 plus c. Okay? So, ayan yung unang guideline. So, yung first guideline natin, guys, I hope nakakaya nyo pa. Yung first guideline natin is yung if sine x has odd exponent. Odd exponent. Okay? So, ganyan siya. Okay. Odd exponent. So, technically, ganyan yung mangyayari. Okay? Diba? Yan naman eh. Pero, as what I said, case-to-case basis siya. Kasi, kaya pag ganyan, pag ganito, paano ko siya nasabing case-to-case basis? Kung naalala niyo yung given example ko last time, di ba? So, yung example ko last week, na find the integral of sine raised to 5x cosine x dx. Diba, kuwari, yan yung isang example ko last week. Technically, try natin gawin yung ginawa natin dito. Okay? So, kasi, yung ginawa natin last week, iba. Di ba? Ang ginawa natin last week is, nag-let u is equals to sin x tayo. Yan yung ginawa natin last week. What if hindi ganyan yung gawin natin? What if magana tayo? Gawin natin yung una. Gawin natin yung ginawa natin ngayon. Okay? So, magiging sin raised to 4 x cosine x sin x dx. So, ganyan siya, di ba? Ganyan na yung mangyayari. So, magiging, ano nang sunod? So, magiging, actually, pwede pa rin naman. Ata. Okay, pwede pa din. So, paano yun? Pakita natin. 1 minus cosine squared x. Cosine x. Okay, pwede pa din pala. Technically, pwede pa din siya. It works pa din. Tama, it works. It works. Wait lang. Okay. So, kung ganyan na, di ba? Kung ganyan na yung working equation natin, technically, pwede ka ulit pwede rin pala siya. Okay, pwede rin pala. Let u cosine x. So, kung let u cosine x ka, hindi, i-ano muna natin. I-distribute muna natin. Ay, may squared pa pala. So, balik ulit tayo doon. Technically, balik ulit tayo doon. Ganun pa rin. So, pwede pa rin siya. It works pa din. So, technically, pinapakita dito yung other way to solve it. Okay? So, may dalawa
may dalawa kayong way or option para mag-solve ng trigonometric functions natin. So pwede yung isundin to, pwede yung isundin tong unang tinuro ko, or pwede yung sundin to, tong number 1 na to, tong number 1 problem, or pwede yung gawin is, nabura ba? Ayun, hindi. Or pwede yung gawin is, di ba, ganyan. Yung tinuro ko last time, di ba? Pwede kayong magdiretso agad, diretso power rule. Okay? So let u is equals to sin x, di ba? So du mo is equals to, ano ba? Actually, negative nga dapat to eh. Negative to dapat, di ba? So kung negative yan, negative dapat lahat to. So, parenthesis, negative. Okay? Negative yan. Negative pala yung kakalabasan. So, negative 1 over negative 1. Okay? So, dagdag ko lang. Okay? So, final answer dapat naka-negative yun. Okay? So, ayan. Kung ganyan, so, kung balik tayo dito, sorry kung medyo pasabaw-sabaw. So, ayan, du is equals to cosine x dx. So, technically, may cosine x dx ka naman, no? So, ayan, u raised to 5 du. Diba? So, du is equals to u raised to 6 over 6 plus c. So, final answer is sine 6x over 6 plus c. Okay? So, ayun lang yung ina-explain sa number 1. Technically, itong guidelines, balik tayo dun sa guidelines. So, itong guidelines na to, inaano lang to, just in case na tawag doon? Just in case na may mga problems na unsolvable. Parang feeling nyo hindi siya solvable. Okay, example. Yun nga, pinakita ko na to. Example, this one. So, pakita natin. So, dito na papasok yung second guideline. So, number 2. So, what if naman, if yung cosine natin, yung may add, hindi. Iba pala to. Actually, hindi. What if yung cosine natin yung may add function naman, di ba? So, actually, ganun pa rin. Actually, pwede nga, di ba? Pwede ganyan. So, sine squared x dx. Sorry, ganyan naman siya. Di ba? Technically, it works both ways pa din. Pwede pa rin. Pwede siya. Okay, pwede siya, guys. Wait lang. Ba yan? So, mostly, itong power rule natin, gumagana siya pag ito, wala siyang power. Pag itong magiging substitution natin, kailangan nating ma-achieve, wala siyang exponent, di ba? Technically, ganun siya. So, dito, technically, hindi tayo pwede ito yung unang working equation natin. Hindi tayo pwede mag-power rule agad dito. Okay? So, dito, sa sa guidelines natin, hindi tayo pwede mag-power rule agad kasi technically, merong exponent ito. Merong exponent yan. Okay? So, unlike dito, pwede tayo magdiretso agad kasi walang exponent yung dito natin. Okay? So, ayun pala. So, nagagamit natin tong guidelines sa binigay ko dito sa PowerPoint. Ginagamit siya once na yung isa mong factor or yung isa mong trigonometric function is may exponent. Pero kung wala siyang exponent, paano walang exponent? Kunwari ganyan lang siya. Direct na siya, di ba? Direct power rule na. Pero dahil may exponent, guys, kailangan natin i-even out yon. Okay? So, ganun din. Same setup din siya. Wala kayong babaguhin. Okay? Paano same setup? Ganun ulit. Magma-minus ka lang ng 1. So, magiging cosine raised to 4x cosine x sine squared x dx. Okay? So, ganyan. So, magiging ganun ulit siya. Ganun ulit, guys. Magiging ganun ulit siya. Okay, so magiging cosine. Magiging cosine squared x squared. Tapos, cosine x sine squared x dx. Okay? So, magiging tama naman, tinuro ko, di ba? Magiging 1 minus sine squared x squared sine squared x cosine x dx.
Okay. So, ayun na. Same process. Actually, same process lang din siya nung una kong tinuro. Okay? Pero pinagkaiba, iba yung nilet you nyo. Tama ba? Hindi, o nga na. Ba't lang? Mali to. Hindi pala let you to. Hindi pala... tama. Ayan. Dito. So, dito, maglilet ano ka. Dito sa pag ganito, if cosine 5x, if cosine function has odd exponent, let u is equals to sine x. Okay? So, ganyan. So, magiging 1 minus 2 sine squared x. Ay, hindi. 2 plus sine squared raised to 4x sine squared x. Tama. Sine squared x cosine x dx. Okay? So, ganyan siya. Okay? So, ayan na. So, next, magiging same setup pa din. So, magiging ano to? Magiging crap. Sine squared x minus 2 sine raised to 4x plus sine raised to 6x cosine x dx. Okay? So, ano ka? Yan na. Ano ka na? Let u is equals to sine x. Kasi du is equals to cosine x dx. So, technically, ayan na nga. So, ayun din. Same process lang din siya. So, same answer lang din. So, final answer na to. Minus 2. So, wala na kayong negative dyan. Tama, di ba? Du, ano to? Sine raised to 5x over 3. Ay, over 5. Plus sine raised to 7x over 7 plus c. So, ayan na yung final answer natin. Yeah. Okay? So, yun lang naman yung purpose ng guidelines natin. Okay? So, technically, pinagpapakita lang siya ng other way once na yung isang mong function is merong exponent. Pero kung walang exponent yung isang function, edi diretso na. Diretso power rule na, 'di ba? Or depende. 'Di ba? So, either combination na siya. Kunwari, yun nga, 'di ba? Ito na sabi ko. Kunwari, sine cube x cosine x dx na. 'Di ba? Kunwari kung ganyan ang equation nyo, pwede na kayong mag-let. Technically, yung may exponent, yung ile-let yun nyo. Okay? So, magiging sine x cube siya. Di ba? Yan. So, let u is equals to sine x. And, of course, ganun din. Kunwari, cosine, kahit gano'ng kalaki pa yan, kahit 69, kahit raised to 69 pa yan, as long as yung isa yung trigonometric function, walang exponent. Okay? So, kung ganyan, let u is equals to cosine x ka na. So, du is equals to cosine x dx. And then, of course, dito, du mo is equals to negative sine x dx. Okay? So, ayun. Ha? So, ayun yun. Ganyan yung mangyayari. Okay? Nagigets? Nagigets yung process? Guys? So, ayan. So, technically, yun lang naman. Hindi naman siya ganun kahirap. Humihirap lang siya. Paano nga ba siya humihirap? So, technically, humihirap siya. Depende sa prof. Hindi, joke lang. Depende sa magiging problem eh. Di ba? Mostly, kaya na siya hihirap kasi combination na siya. Kunwari, magiging ganito na siya, di ba? Kunwari, magiging... Actually, makikita nyo naman yan. Kung basic lang naman, di ba? Kunwari, paano ba i-explain? Mahirap kasi. Kunwari, mag-exponent tayo. 6 raised to cosine, kunwari, di ba? Cosine x squared. Ganyan. dx. Siyempre, wala pa tayong let u. So, hanap tayo ng, kunwari, hanapin natin yung derivative nito. Ano bang derivative nito? Magiging sine x squared
2x pala siya. So, pare, ganyan. Sorry, ano to, on the spot kasi na problem. So, wala pa to. So, wala siya sa notes ko. Kunwari, ganyan yung problem natin. 6 raised to cosine x squared 2x sine x squared dx. Diba? So, doon ang sabi ko sa inyo, last 2 meetings ago, once na may constant number ka, once na may coefficient ka, na may exponent na variable, katulad niyan, technically, ang ile-let you nyo is yung variable natin. Always, yung exponent. Always yan, let you, yung exponent, let you is equals to exponent nung constant. Okay? Variable exponent ng constant natin. Di ba? Di ba nagkukulang sa paalala eh? Hanggat maaari, huwag nyo lang kakalimutan yung differential calculus nyo. Okay? Kasi technically, kailangan nyo mag-derive pa din. Okay? Kailangan nyo mag-derive. Okay guys? So, sinasabihan ko kayo, hanggat maaari, meron na kayong, tawag doon, meron kayong index card. May index card na ba kayong lahat? Ha? Pakita, patingin kung may index card na. Kung gumawa kayong index card or anything na pwedeng yung cheat code or kabisado nyo yung, baka kabisado nyo yung mga formula. Ha? Pwede naman kung kabisado nyo yung formula. Diba? Either of the two. Okay? Hosang allows. Nagigets ba? Say something. Hey. Guys, hello. Medyo po, sir. Paano ba to explain ng mas maayos? Ayun lang, actually, like talagang way to explain it. Parang ibang way to explain. Paano ba? Ayun. Technically, madali lang tong trigonometric functions. So, mostly kasi puro cosine sign lang kasi binigay ko eh. Sige, tara natin magbigay ng ibang example. So, saan yung saan yung notes ko? Huwag tayo mag-focus sa cosine sign. What if, ayan, kunwari, ito. So, dito na tayo, examples. Ito na yung mga matitin na example na. Find the derivative of 6x squared. 6x squared second ano to? Second 2x cubed. Ay, tama, 2x cubed dx. Ayan, di ba? Pare, ganyan yung problem. Actually, guys, dahil yun na nga, katulad sabi ko sa inyo, hindi technically tinuturo to kasi once na naturo ko na sa inyo yung integration by substitution, madali na lang yan. Okay? Ba't ko nasabing madali na lang yan? Kasi kailangan, plug nyo yung gagawin yung integration by substitution. Hindi nyo siya pwedeng kalimutan. Hindi nyo pwede siyang, sir, hindi nyo naturo. Hindi nyo pwedeng sabihin na hindi ko naturo. Kasi technically, the whole lesson natin from prelim to midterm, nag-integrate by substitution tayo. Okay? Guys? So, ayun. Example, ayan, di ba? Pare, the integral of 6x squared parenthesis second with second parenthesis 2x cubed parenthesis dx. Kuwari ganyan. So, of course, hindi ka na pwedeng wait lang. Hala, nawala yung ano. Teka lang. Hindi ka na pwedeng mag-let you. Hindi ka na pwedeng mag-substitute ng, yun nga, di ba? Hindi ka pwedeng mag-let u is equals to second 2x cubed dx. Ay, ganyan. Hindi ka na pwedeng magganyan kasi sa mismong function mo, wala ka ng other trigonometric functions. So, ang pwedeng mo na lang i-let u is yung 2x cubed na lang. Okay? So, 2x cubed. Okay, let u is 2x cubed. So, du mo, anong derivative ng 2x cubed? Anyone? So, ayun. Yan yung mangyari sa equation natin, di ba? Technically, nag-direct substitution ka lang. So, ulitin ko, ganyan mangyayari mostly sa mga problems natin when it comes to trigonometric functions. Mamimili na lang kayo kung ano yung ile-let you nyo. Kung let you, yung nasa loob, or yung buong function natin. Di ba? 2x cubed. Mamimili na lang kayo dyan. Either of the two, tama. Okay? Hindi parehas tama yan. Either of the two, tama. Okay? Either ito yung tatama, either ito yung tama, or either ito or ito. Okay? So, ayun lang. Yun lang yung gusto kong i-emphasize dito. Technically, hindi ko kailangan magbigay ng madaming example. Okay? So, hindi enough. Hindi siya, tawag doon.
hindi siya advisable na madami example kasi ulitin ko, mamimili lang kayo kung ano yung ile-let yun nyo. Either either yung loob ng trigonometric function natin or yung mismong buong trigonometric function natin. Okay? Nagigets? Nagigets, guys? So, ayun na. Technically, meron na tayong formula. Work, ano na lang kayo doon. Tsaka, binigyan ko kayo ng identities. Kung sakali magbigay man ako ng identities, makikita nyo din yun. Okay, guys? So, ayun lang muna, siguro, for this session. Technically, maiksi lang siya. Di ba? Kaya ako nagpa-group quiz din kanina. Okay? So, ayun. So, ayun lang muna. Okay? So, open camera. Bago tayo mag-ano. So, I hope may natutunan kayo sa topic natin for this day. Actually, continuation lang siya. Okay?